Hello, hello. Good morning, good morning. Japan, Japan. Biki-chan. Ang ating naman ngayon iba-vlog ay ang patatas. Ito ang aking mga tanim na patatas. Ayan, mag-aani ako ng patatas. May mga bunga na siya sa ilalim ng lupa. Iyan ang mga patatas. Madami niya. こっち見なきゃいいんで。 Wow. Napakaraming patatas sa ilalim ng lupa. O may malaki pa akong nakuha. Ang dami kong naaning mga patatas. Ayan o. Ang gagawin ko dito. Ayan, ang dami kong mga patatas na ani o. Ayan. Gagawa ako ng potato salado. Potato salad. Ayan. A few moments later. Ito na yung nabalatan natin patatas. Ang gagawin ko naman dito ay potato salad. Ayan. Galing din sa garden na ilalaga ko muna. Ayan, nagpakuloy na ako ng tubig. Lalagyan ko ng asin. Ayan. Pag kumulo na siya, lalagay ko itong patatas para lumambot na siya. Ayan, kumukulo na. Lagay ko yung patatas. Lagay ko ng kumulo. Hintay natin kumulo siya. At lumambot. Ayan, malambot na siya. Malambot na siya. Ayan. Lilipat ko na lang pa at palalamigin. Ito na po yung patatas na nilaga ko, na palamig ko na. Ngayon, dudurugin ko na siya. Ayan. Dudurugin ko na siya. Yan na yung patatas na durog ko na. Ito nga pala yung mga sangkap ng aking potato salad. Corn, sibuyas, bacon, or ham, pwede. Ano to, carrots, pipino, cucumber, asukal to, asin to, paminta. Ito yung mayonnaise. Yan. Yan ang aking gagawin potato salad. Salad. Yan. Wait lang po. Gawin ko muna siya. Paghalo-haloin ko siya. Lagyan natin ang sibuyas. Mahirap kumukuha ng pipino.
carrots, bacon. Yan. Ang asin to paminta. Haluin ko muna siya. Halo ko na siya. Ay, ito naman yung asukal. Mayonnaise. Pwede ko pa nabubuksan. Wait. Yan yung mayonnaise. Ito yung mayonnaise. Yan. Halo na naman. Mahirap maghalo ng isang kamay. Yan. Sarap niyan. Ito lang nga. Ayan po, nakagawa na naman tayo ng potato salado. Nalagay ko na yung corn. Yung recipe nito nanggaling din sa aking garden. Yung potato, yung ninjin, ay yung carrots, yung pipino, cucumber, mga sangkap nito galing pa rin sa garden ko. Kaya, menos tipid sa aking pagluluto, sa aking paggawa ng mga lulutuin. Salamat po sa panonood. Subscribe na lang po ang aking channel, Vicky Chang Japan Japan. Like and share. Thank you.